Bago natin simulan ang kwentong ito, may mga inalis akong impormasyon sa kwento na to bilang pagprotekta ko sa sender natin. At hindi ito katulad ng weekend story na napakinggan nyo dati. Medyo mas malalim at mas madilim ito. Simulan na natin. Magandang araw o gabi, Pinuno. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Luna. Bata pa lang po ako. Marami ng kakaibang nangyayari sa buhay ko. Bukod sa sakitin ako, lagi ako nasusugod sa ospital. Meron pang ang pagkakataon na walang findings kahit isang linggo na akong nagdedeliryo. Yun yung panahon na naengkanto ako. Tapos merong puting duwende ang gustong kumuha sa akin. Habang lumalaki ako, may napapansin ako na medalyon ng tatay ko na hugis at sulok tapos merong mata sa gitna. May mga nakasulat na salita doon. Pero bibihira lang yun suotin ni tatay. Kasi ang sabi niya, mainit yun sa katawan. Gabi-gabi lagi kong nakikita si tatay na nagdarasal sa kwarto niya. Palagi pa nga akong namumura nun. Bilang bunso, medyo pasaway ako, Pinuno. Lagi ako nasa gimikan. Mga tipong 12:00 na ako ng madaling araw nakakauwi. Kahit pa nga nung bata pa ako, mga panahong 11 anyos ako, sobrang pasaway na din ako nun. Paano ba naman kasi? Araw-araw ko na lang naiisip yung nanay ko. Hindi ko kasi matanggap na maaga niya kaming iniwan, Pinuno. Masakit sa akin yun. Kaming dalawa na lang ng papa ko magkasama sa buhay. Mga ate ko kasi, kanya-kanya na ng pamilya. Tuwing uuwi ako galing gig, nung mga panahong nagbabanda pa ako, palagi na lang, pag pauwi ako sa amin, palagi akong may bit-bit na pusa. Hindi ko naman alam kung bakit. Tapos kapag umuuwi ako ng alanganin, palaging may pusang susulpot at susunod sa akin. Pagbukas ko pa lang ng gate, umuungol na yung aso namin. Yung ungol na kakaiba. Parang meron siyang naaamoy o nakikita. Gabi-gabi yun, tuwing uuwi ako ng alanganing oras. Tapos pagpasok ko sa loob ng bahay, bigla-bigla na namang bibira yung tatay ko ng, "Tang! Talaga? May kasama ka na namang kaluluwa. Bukod dyan sa pusa na namang dala mo, ginagawa mo namang zutong bahay." Sabay ngingiti lang ako. Hanggang sa magkaroon ako ng BF. Nabuntis ako nun. Ang masama lang dun, nananakit at hindi ako pinanagutan. Dito na nagsimula yung araw na kakaiba. Medyo fast forward tayo ng ilang buwan. Isang umaga, nakita ng tatay ko yung kababayan namin sa Aklan. Ang tawag doon ng iba, dilang demonyo. Malakas kasi mang-usog yun. At tila ba, pag nagsasalita ng hindi maganda yun, talagang nagkakatotoo. Pagkatapos nilang mag-usap, pumasok si tatay. Ang sabi niya sa akin, "Halika nga, kakausapin kita." Ang sabi ko naman, "Ha? Bakit, tay?" Sabi ni tatay, "Pahingi nga ako ng picture ng dati mong boyfriend. Pati yung damit o kahit anong bagay nun." Medyo nagtataka ako nung mga oras na yon. Pero kahit may halong pagtataka sa isipan ko, sinunod ko naman siya. 12:00 sinimulan na namin. Tinuro niya sa akin ang gagawin ko. Kasama namin noon si Ate Tess. Nagtirik ako ng kandila habang hawak-hawak ko yung picture. May papel na ibinigay sa akin.
Binabasa ko yung papel na may nakasulat na Latin. Pero hindi ko alam kung ano ba ang ibig sabihin nun. Tapos bubulungan ko yung picture. Habang pinapaulit-ulit ko yung mga salitang makokonsensya siya gabi-gabi. Ganun ang ginawa ko kahit buntis ako nun. Nagtiyaga ako para makaganti man lang kami. Tapos kapag umaga naman, may ginagawa din si tatay. Bukod yun sa ginagawa namin kapag gabi. Makalipas ang ilang linggo, parang nababaliw na yung tatay ng anak ko. Sumisigaw, nagtatatalon, tumatakbo-takbo. Tapos meron pa isang beses, ang sabi niya, tatalon siya sa bangin. Parang nasisiraan na talaga ng ulo. Ang sabi ni tatay, dapat lang sa kanya yun. Sabay ngisi. Sabi sa akin ni tatay, anak, huwag kang maingay sa mga ate mo ha, o kahit kanino. Sikreto lang natin yung mga ginawa natin. Ha? Lumipas ang ilang mga taon, nagkasakit si tatay. Malubhang sakit yon. Habang tumatagal, patindi ng patindi. Tinapos lang yung 69th birthday niya at tuluyan nang namatay si tatay. Ito na pinuno, yung gabi ng burol niya. Fast forward tayo ulit. Ikatlong gabi ng burol ni tatay. Bumaba kami ng anak ko sa kabilang bahay para maligo. Binuksan ko yung electric fan habang naliligo ako. At yung anak ko, nasa harapan ko, nagkukwento siya. Maya-maya pa, biglang namatay yung electric fan. Tumunog yung pintutan nun. Nagulat yung anak ko. Ang sabi niya, Mama, yung electric fan namatay bigla. Natatakot na kami pero hindi ko pinapahalata sa anak ko na takot ako. Nung nagbibihis na ako, bigla namang umurong yung upuan. Itong upuan na umurong, yung paboritong upuan ni tatay. At kung saan umurong yon, dun siya mahilig pumuesto. Dala ng takot. Nagsalita na ako. Ang sabi ko, Tay, huwag ka namang manakot oh. Okay lang kami. Huwag mo na kaming bantayan. Sabay alis kami ng anak ko. Kinandado ko na yung bahay nung inilibing na si tatay. Kinabukasan na paginipan ko siya. Umiiyak. Ang sabi niya, Anak, nahihirapan ako dito. Ang sabi ko naman, Tay, pahinga ka na. Makakatawid ka rin. Halos ilang araw puro gano'n ang panaginip ko. Palagi siyang umiiyak at pinapahirapan siya doon. Ako naman, kapag nagigising sa panaginip ko, laging hinang-hina at parang pagod na pagod ako palagi. Isang beses hinimatay ako kasi yung katawan ko parang pagod na pagod sa mga nangyayari. Ang palagi kong ginagawa nun, nagdarasal ako at nagtitirik ng kandila. Lumipas ang isang taon, palaisipan pa rin sa akin yung medalyon na yon. Kung bakit hindi na namin nakita yon mula nung namatay si tatay. Pinuno, dagdag ko lang sa kwento ko. Yung sinasabi kong libro, ipakita nyo na lang sa dulo ng video. Lumipas ang isang taon, may nakilala akong lalaki. Tattoo artist siya. Hindi ko siya talagang kilala kasi sa Facebook lang kami nagkausap about sa tattoo. Taga Cavite siya, ako naman Caloocan. Pumunta siya sa amin para makilala din ako at para matatuan na din. Hanggang sa naging kami
at pinakilala niya ako sa pamilya niya. Lumipas ang araw, buwan, taon. May pinakita siya sa aking libro. Ang nilalaman ng libro ay mga dasal. Ang nakalagay sa libro na ito ay Hand of Prayers with Order of Mass. Ang kwento niya sa akin, galing ito sa paring taga New York. Hindi niya malaman kung bakit ba sa kanya yun napunta. 2 salin ito ng salita, isang English at isang Latin. Nakakamangha ang mga imahe dito. Kakaiba at lumang-luma na. Ang papel nito, ginawa siya noong 1982. Ngayong 38 years na siya, pinablish siya ng Sinagtala. May nakausap siyang taga Scotland, librarian at writer. May pages siya sa FB na ang pangalan, The Path of Sunkeeper. Kung titingnan nyo din ang pages niya, kakaiba din ang mga imahe sa wall niya. Nasend ko na sa inyo pinuno yung convo nila. Kasabay nito yung symbols na nasa harapan ng libro, na ang mga nakalagay ay IC, XC, NI, KA. Tinanong din niya kung ano ang mga meaning nito. Ang IC, Art of Knowledge. XC, Metaphysical of Trinity or Hormones. NI, short of nickel means son of darkness or evil. KA or Ka, Egyptian religion or spiritual self. Itong libro na hawak namin, matagal nang pinapasurrender at ilalagay sa museo. Pero mas pinili ng asawa ko na itago na lang. Pinakita ko to sa ibang may alam. Maganda ang nilalaman ng libro. Yun ang sabi nila. Pwedeng panggamot kung tutuklasin. Kaso, may mga kailangang gawin para mabuhay yung mga salita sa libro. Bukod sa may history ako sa pagdasal, gusto kong malaman kung ano ba ang kakayahan ko. Gusto kong matuto kahit isang beses. Nagdasal ako sa pulang tela at itim na kandila na may kasamang insenso at picture. Nag-orasyon ako ng 12:00 ng madaling araw. Hindi ko alam. Nagising pala ang anak ko nun. Bigla siyang umiyak at nagsabi ng, "Mama, may lalaki sa harapan mo. Tahi-tahi yung muka." Ang sabi ko sa anak ko, "Di ba ang sabi ko sa'yo matulog ka na?" Kinagabihan din, nung nagpaora ko sa kakilala kong antingero at manggagamot, hiningi niya yung picture ko. Tapos nun, meron siyang sinabi sa akin na bukas ang spirit world mo. Mabait ka pero mapanganib. Bukas din ang third eye mo. Kapag may gagawin ka at gusto mo, walang makakapigil. Marami kang gabay. Marami sila. Ginagabayan ka. Malamang yung nakita ng anak mo na yon ay isa sa mga gabay mo. Gusto ka nila. Balang araw ay pag-aagawan nila ang espiritu mo. Ang sabi ko, "Bakit po?" Ang sabi niya, "Dahil malakas ang espiritu mo. Ang mga nalalaman mo, gamitin mo lang sa tamang paraan. Huwag gamitin sa kasamaan. Mas masaklap ang espiritual kesa sa pisikal." Sa ngayon, marami akong gustong alamin tungkol sa pagkatao ko. Alam ko hindi ko pa matutuklasan ngayon. Pero darating din yung araw na yon. Maraming salamat, Pinuno. Ngayon medyo pinag-iisipan ko kung nasa kanan ba ako o isa akong wikan. Okay, opinyon ko sa kwento ng sender natin. Medyo mabigat to, no? Mahirap i-reveal yung pagkatao niya. Gawa ng
meron silang ginawa ni Airpods na medyo alanganin. Sa tansya ko sa kwento ng sender natin, huwag kang magagalit sa akin ha, nasa 90% ka ng pagiging wikan o yung mga gumagamit ng mga salitang nasa kaliwa. Pero doon sa librong hinahawakan ng asawa niya ngayon, dito tayo medyo mapapaisip. Kasi sa nakikita ko, halo-halo ang laman ng libro eh. Para bang gamit ito ng dating malakas na antingero na parehong merong aral. Ibig sabihin, meron siyang aral sa kaliwa at meron din siyang aral sa kanan. Doon naman sa sinabi ng albularyo na marami siyang gabay, medyo tagilid din tayo dyan. May posibilidad na oo, pero mas lamang yung posibilidad na hindi. Siguro akala nung antingero mga gabay niya yung ibang nakikita niya. Or sinasabi lang niya yun para gumaan ang loob mo. Pero alam ko, pareho kami ng iniisip ng antingero na to. Yung ibang mga kaluluwa o elementong nakita niya, mga nag-aabang yun kung kailan siya mahinang-mahina na, tapos sabay-sabay ang aatake para kunin yung kaluluwa mo. O hindi kaya naman, merong ipinainom sa kanya yung tatay niya nung bata pa siya. Siguro yun yung karga o iba't ibang klase ng agimat ng tatay niya na nasa kaliwa. Paano ko nasabing kaliwa? Kung babalikan niyo yung kwento niya, marunong mangulam yung tatay niya. Eh sino ba ang gumagawa ng mga pangungulam? Diba yung mga nasa kaliwa? Hindi na lang nasabi sa kanya yon. Gawa ng namatay ito kaagad. Kaya para sa'yo, palaisipan kung ano yung pinainom sa'yo o kung anong baon yung gamit ng tatay mong nasa kaliwa. At saka ito pa, importante din to. Yung panaginip niya na yung tatay niya na hirap na ako dito. Matik naman siguro. Alam nating lahat kung nasaan yung tatay niya. Wala siya sa mabuting kalagayan. Malamang hanggang ngayon, pinagbabayaran pa rin niya yung ginawa niyang pangungulam doon sa dati niyang boyfriend na nakabuntis sa anak niya. O baka meron pa itong ibang mga nakulam. Diba ang sabi niya, nung bata pa siya nakikita niya nang nagdadasal yung tatay niya? Kaya payo ko sa may mga alam sa mahikang itim o aral sa kaliwa, medyo pag-isipan nyo ng 1,000,000 beses bago nyo gawin ang bagay na alam nyong makakapanakit o makakapatay sa kapwa nyo tao. Kasi sa ngayon, oo, masasabi nating malalakas kayo at dapat katakutan. Pero pag dumating na yung panahon ng paniningil, malamang sa malamang, isumpa nyo lahat ng mga nilalang na sinasamba nyo dyan sa kaliwa. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. At nga pala, kung interesado kayo dun sa mga sinasabi niyang pictures, nasa dulo yon ng video. Yun lang. Panoorin nyo na lang hanggang sa dulo.